nag-aantay ka ba ng update about doon sa Lisho Coffee na na-vlog ko dati? Nag-aantay ka ba ng update about doon sa Lisho Coffee na na-vlog ko dati? So, this is the day na mag-update ako kasi pang 3 days ko nang naginom ng Lisho Coffee. So, if you are interested, stay tuned. Hello! Hey guys! Good morning! Good morning everyone! Hello! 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 Mega shout out to each one of you who watching this vlog. So, welcome to our channel. My name is Myra and kung bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe and click the bell notification para ma-update ka po sa mga upcoming kong randomness vlog in the future. So, today is February 19, 2022. So, mag-quick update lang po about doon sa pag-inom ko ng Lisho Thailand Coffee. So, today, pangatlong araw ko na and mag-share lang ako ng some experience ko sa inyo. Para lang naman sa mga interested. Sa mga hindi, ediwag, joke, charot. So, yun, pangatlong araw ko na po ngayon and based on my first and second day, so far, wala naman pong akong naramdaman na talagang hindi ko talaga masasabing, masasabi ko talagang ayaw ko. So, first day, super hyper ako, nag-gym pa ako, kasi gaya ng sabi ng iba, kapag nag-drink ka daw ng Lisho Coffee, marami ka daw na mararamdaman, like, masakit daw ang kasukasuan, nahihilo, nasusuka, naduduwal, nagpa-palpitate, masakit sa ulo, and many more. Pero on my first day and second day, ang naramdaman ko lang ay super hyper ako. And alam mo yun, hindi ako kaagad nagugutom. So normally, ang lunch ko 11. Pero since nag-start ako nung Lisho, naglalunch ako around 1 to 1.30 ng hapon. Pero busog pa ako noon. So legit nga siya na nakakapag-suppress siya ng gutom. So yun, basta lagi lang ako nauuhaw
tagaktak ako ng pawis doon sa gym. Tapos hindi na ako nag-gym, tagaktak pa rin ako ng pawis. Yung pawis na parang minsan ay malaking butil na ng pawis. Yung ang pawis ko ay malamig na. So, sige lang ang inom ko ng tubig. Tapos nagpalit ako ng damit para iwas ubo kapag natuyuan ang pawis. And then, ang hindi ko lang medyo nagustuhan ay yung hindi ako kaagad nakatulog. Yung hirap ako matulog on my first night, on my second night, yun. Tingnan natin mamaya on my third night. So, yun. Kaya yung ginawa ko, nung pangalawang night, uminom na ako ng gatas. Kasi medyo hindi siya ganun kadali matulog. Hindi po siya nakaka-poops. Excuse me for the word. Hindi po. Hindi siya masakit sa tiyan. Okay siya. So, normal naman. Yung problema nga dun, super hyper ka. Kaya bagay na bagay ito sa mga busy ang trabaho, mga night shift, kasi talagang hyper ka. Pero hindi ko alam, baka sa akin lang yon. It's depend on the experience, kasi magkakaiba naman tayo ng experience lagi on everything. So, ayun, yun lang yung na-experience ko. Basta, lagi lang ako nauhaw. So, lagi akong may baong maraming tubig. And, aside from that, ako po ay nag-exercise 4 times a week. And, nag-focus din ako na I try my best na kumain ng mga gulay as much as I can. So, may mga vlog ako na gumagawa ako ng meal prep ko ng mga gulay-gulay, mga simple na pagkain. So, yon. And, na-vlog ko na to dati. Sa mga hindi pa nakakaalam, hanapin niya lang yung vlog na to. Ganito po ang itsura ng lata niya. So, as I've said, nakatatlong sachet na ako. 1, 2, and 3. So, pangatlong araw ko ngayon. And ito, ganito yung may laman pa. So, bukas pang 4 days ko. So, about sa lasa, kaya nang unang sabi ko dun sa vlog ko, nung my first vlog ko, na nag-unboxing ako eh, nag-taste test, ang lasa ay parang wala siyang lasa. Pero matapang yung amoy niya. Kung hindi ka coffee lover, hindi ko alam kung magugustuhan mo. Pero malabnaw po siya, ha? Malabnaw. Hindi creamy, hindi siya matamis, hindi siya mapait. Basta, sa akin lang na medyo hindi ko type masyado yung amoy niya, as in matapang talaga. So, yun. About sa lasa, para sa akin, like coffee lover ako, tolerable naman. And, sanay ako sa mga different kinds of coffee. Kasi, witness niyo naman, ang dami ko nang na-vlog about sa mga different kinds of coffee and juices. So, yun lang yung update ko ngayon. Pupunta na ako sa Little Shop. And, have a nice day, everyone. And, belated, happy Valentine's. Mag-ingat kayong lahat palagi. And, see you on my next update about this issue.